everyone, Shari here of Cagayan de Oro, and welcome to another episode of Shy Talks. And today, guys, we are here with Ed. He is the owner of South Villa Resorts here at Ipunan, Cagayan de Oro City. Hello, sir. Hello, my gabi. Kamusta, sir? You look so young po. Look so young. So, ayan, before anything else, magpapasalamat pala ako sa inyo. Kasi anong tawag dito, nagbigay kayo ng panahon or time na bumisita dito. Oo. So, thank you. Salamat sa oras nyo. At saka, group effort talaga kasi madami kayo dito. So, ayan, masaya naman po. Kahit very tight po yung sa preparation kasi by tomorrow, soft opening na po natin. March 22. Thank you so much din po sa pag-invite. Sobrang ganda at na-appreciate ko talaga. Pagsunod na mo, sir, like, wow, lagid ka sa lahing na place. Yeah. Wala ka sa CDO, wala ka sa Ipunan. By the way, sir, growing up, how was your family? Is it okay yung ba sa inyong pamilya? Paano ka nagkaroon ng business mindset? Parang ganun. So, your childhood story. Grabe. Kung mag-uumpisa talaga tayo dun sa kung saan nang galing, kung saan paano ginawa, siguro kukulangin yung buong gabi para pag-usapan ng lahat. So, kumbaga, na lang, to cut the story short. Kumbaga, yung story talaga is from talaga, rag to riches talaga. Siguro hindi naman rich na level talaga, pero kung makikita mo naman kasi, makita mo naman kasi, very, kumbaga, humble beginning talaga yung start natin kasi, dumaan din ako sa employment of 6 to 7 years. Naging waiter po ako. Naging, lahat po naranasan kong trabaho. I mean, yung mga trabaho na ordinary na trabaho, naranasan ko po yan. Dahil po talaga sa, kumbaga yung mindset ko na negosyo talaga, dun talaga nag-start yan, dun sa Manila. Nung nag-umpisa, dun ako nag-umpisa sa Manila. Napasok ako sa company na food business o franchising. So, yun po dun talaga na-mold lahat, kumbaga namulat, nagkaroon ng ng idea na-train lahat ng ko sa pagdating dun sa pagninegosyo. So nakapag-put up ako, nagtrabaho ako doon, naging OIC ako, nakapag-ipon. Tas dun talaga yung pinaka kumbaga backbone, doon nag-start yung nag-establish ba yung funds, lahat, mindset, at doon nakapag-start. Tapos ngayon, pagdating po ng pandemic, doon po nag-start na napag-isipan ko na mag-diversify po ng business from food business, food cart business into resort, parang ganun, private resort. Yun lang talaga po ang naisip ko. Yung maliit lang na kasi sa Manila kasi, malakas kasi yung ganitong business. Yes po. Kasi maraming company, maraming mga tawag dito, mga families na mga ganun, mga small gatherings na so kaya naisipan ko na why not buuin ko or i-apply ko dito sa Cagayan kasi total wala naman sigurong masama sa i-try natin, parang ganun kasi ito is real property is wala namang mawawala sa iyo kung halimbawa hindi magki-click. Sa'yo din naman yung place na yan. Kung anong gusto mo, gamitin mo, ibenta mo. So, yun yung nakikita kong parang kumbaga safe ba na investment para sa ko. So, sinubukan ko nung siguro 3 years ago, nag-construct kami ng South Villa 1. Yes. So, okay naman so far. Nakita ko na okay naman pala. So far, so good. Malakas. Sa weekend, yung mga like Pasko, mga special mga holidays, mga ganun. So doon nakitaan ko siya ng potential. Yes. Kaya nung along the way, nag-ooperate na, actually ongoing pa yung operation natin diyan for 2 years sa kabila. Tapos along the way napag-isipan namin na why not mag-try tayo kasi may extra pa naman na lote sa likod. Yes. So doon nag-create, nag-huddle, nag-isip, nag-check ng kung kakayanin ba, parang ganun. Tapos ayun, pinatawag ko na lahat ng mga involved dun sa construction, So why not itong ganito. So nag-agree naman po lahat. So lahat ng design and actually sa design po meron po akong architect. Sa architect side naman po, ako din naman po yung nagsasuggest na ganito yung gusto kong mangyari. Kumbaga si architect siya na po yung nag-put into papers dun sa kabuuan po ng plano.
Pero pagdating po sa design po ng exterior, interior, ako po lahat ako po lahat nag-decide. Ako po lahat nag-design. Para at least na matipid ko po yung ano ba, yung side na yun kasi kung kukuha pa po ako ng designer, medyo mataas din. Pero ang ganda, parang may professional na interior designer po talaga. Tsaka sir, so far sa mga stories niyo sir, ano so far yung struggles na na-encounter niyo and how were you able to kanang conquer it? Or kung struggle lang talaga yung pag-uusapan, grabe. Actually, ito pa lang, grabe. Yung business kasi hindi ganun kadali eh. Kumbaga, dumaan din ako sa mga failure ba ng mga businesses. Madami ako. Dati kung siguro kayo familiar kayo doon sa balsa, mga floating cottages, mga ganun. Meron din po ako ganun. Though hindi naman siya malaki talaga yung yung negative, pero hindi pa rin siya umabot doon sa hindi pa rin naibalik ba yung So madami mga investments, mga ganun na failure ba na business. So yung struggle lang po yung pag-usapan, grabe po. Wala pong shortcut sa lahat po ng achievement talaga. Dadaan ka talaga sa proseso. Kumbaga, dadaanan mo yung bago mo makita yung tok-tok or liwanag ng So kaya nakaka-proud naman po at anong tawag dito. Masarap sa feeling na you were able to reach this point. Kasi itong construction stage, grabe yung pagdadaanan mo, yung fundings, lahat pakikisama sa mga empleyado mo, lahat, family problems, mga ganun, personal mo, mga ganung problema, kailangan mong, tawag dito, kailangan mo siyang i-handle i-handle siya ng i-deal lahat. Yes, So far sir, unsay imong motivation of like doing everything that you are doing now? Unsay ka motivate sa imong kay bata pa man kay ka, ang uban ka 32 years old, di ba? Pag naglaag-laag pa, natagaw pa, unsay ka motivate sa imo sir? Actually, aside sa family, syempre first family, personal motivated din ako kasi kumbaga yung ambition ko kasi is talaga, kumbaga mataas ba? Hindi para sa personal mataas para sa lahat ng empleyado na involved sa akin. Kasi ako kumbaga yung mindset ko kasi is the more kasi na ma-extend ko yung business at makapag-put up ako ng business, parang gano'n. Mag-create kasi siya ng employment, mag-create ng job. So yun yung kumbaga yung pinaka ko talaga, anong tawag dito? Yung pinaka motivation ko talaga is yung mga empleyado, nakikita ko kasi din sila kumbaga mga pamilyado din sila. Nakikita ko sa sarili nila na kumbaga eto papalakihin natin, paparamihin natin yung family natin para hindi lang naman para sa sarili ko. Ginagawa ko to para sa kanila. So motivated ako in that way na sila tinitignan ko family ko. Yun talaga. Yun talaga yung pinaka As of now po, unsa pa gid imong goals in mind at that age? Unsa pa imong gusto ma-reach? At what point do you think na makaingon ka kani mag-retire na ko? Stop na ko sa business or what? Okay. Too early pa para pag-usapan ng Kaya napata actually, we're 32 years old. I mean, I'm 30 years old. Or mas matanda ako sa'yo, sir, kaya ako nag-iisip na mag-retire. Siguro na. Pero kasi sky's the limit ako eh. Baga, kung may mga may mga opportunity talaga, kung kakayanin ko, pinag-aaralan ko yan. Tapos kung risk taker din kasi ako eh. Kumbaga, kung nakikita ko nakakayanin ko, yun talaga, sinusubukan ko talaga yan. Para at least hindi ko pagsisisihan pagdating ng panahon na, baga, at least binigay ko ang lahat. Tinry ko. Kung mag-failed man, at least wala akong pagsisisihan sa sarili ko kasi kaysa naman na pagsisisihan mo kasi hindi mo tinry, di ba? Kumbaga, hindi mo malalaman yung resulta hindi mo siya susubukan. Yes po. So, yun talaga yung sky is the limit. Siguro, after dito, mag-iisip ulit. Kung may funds na naman, makapag Ayun na, kasi yung plano kasi namin talaga is maggagawa ulit ng South Villa 3 pero hopefully magiging materialize lahat ng plano. Yes. Kasi after nito, we are na naman kumbaga mag-uusap na naman kami ng mga partners, mga ganun na mag-create naman ng another villa. Kumbaga yung concept naman natin is different naman from South Villa 2-1, parang ganun. So ayan, kung magkakaroon ulit ng plano at magiging
ipapaabot go pa pa lang rin. namin sa Wow, inyo. thank you so much. So, hopefully matutuloy. Tell us Kasi, about the ano po, Villa 2, South Villa 2. mm. The concept and ano po yung what sets it apart from South Villa 1 kasi Okay. ito yung ano natin. Sige. Okay. Si South Villa 2, very, ang daming differences nila. Kumbaga, walang design na inulit or ganun. Yun talaga yung, ano namin dito, goal namin dito. Kasi kung, iba talaga siya. as you can see, iba pagpasok mo, iba yung vibe, iba yung aura, iba yung ano, di ba? Even sa existing na resort sa CDO, sir, wala siyang katulad. Yes, tingin ko kasi yun talaga yung goal Ultimate goal talaga is mag-create ng private resort na unique. Ibig sabihin, walang katulad, walang na iba siya sa ano. Kumbaga, mag-aano siya. May iwan siya sa isipan ba ng mga tao na ito talaga pag sinabi mong gantong design si South Villa talaga yan. Ganitong concept, ganitong di ba, vibe si South Villa yan. Kumbaga, nagiging signature mo. Parang ganun. Yun yung Tapos si South Villa 1 naman po is siya, ang tawag dito, modern type siya ng yung advantage naman niya dito. Do wala siyang ganitong vibe. May advantage naman po siya kasi meron siyang cinema by the pool which tingin ko wala pa rin pong gumagawa or nag-a-apply dito sa Cagayan de Oro. Private resort na merong malaking screen. Nagpo-project yung movie, music or mga ganun na ini-enjoy while swimming. Swimming, yeah. Congratulations, sir. I will congratulate you ahead kasi for sure. Again, this is unique Manggudari sa Cagayan de Oro. Wala pang nakagawa. So, tingin ko, yun nga, malaki yung potential niya na daghan jud client nga maatsa. Kasi, hopefully. Kasi ang mga tao tungod sa Kabisi po, na naghahanap tayo ng places na maka-relax na maka-feel. As well as work at home, it's kahit may mga tugtog sa paligid, pero hindi siya ganun ka-disturbing. Very relaxing pa rin talaga siya. And with the sound of the water, bitaw yung fall. Murag lami na kay ikatulog. Tama. Congratulations. And thank you so much also for having us, for inviting us. Yeah. Thank you. Would you like to invite po yung mga Cagayanons and even part ng Philippines and other parts of the world? May nanonood pong ibang bansa sa ayan. Please invite them. Once again, thank you so much kasi napunta kayo dito, na-feature nyo yung natin, yung resort natin, si South Villa 2, which is mag-opening po siya tomorrow, March 22. Yung event naman natin is magi-start ng 6 p.m. by tomorrow. Tapos, we are inviting you all na kung may time kayo, pwede kayong pumunta rito. Mag-enjoy po. Tapos, meron tayong mga invitees rin po na mga DJ from Siargao, Siargao Islands. Meron tayong Manila DJ. And, yung DJ natin is outside po. Kinuha natin para maiba naman talaga po. Yun yung import tayo para at least ba na unique tayo talaga. Para pag opening pa lang may impact na kagad dun sa mga tao. So sana makapunta kayo tomorrow or sa ibang panahon. Tsaka mag-contact kayo sa page ng South Villa Private Resort para ma-accommodate kayo kung may mga inquiries kayo about sa packages natin. Yes, salamat kaayo, sir. Thank you so much. One last question po. Unsay imong pinaka-greatest life lesson? At that age, no, bata pa mo kasi, sir. Mas magulang pa ako sa imong greatest life lesson, sir. Life lesson? Siguro, life lesson na ako, siguro, lang. Kasi ako, visionary ba? Pagdating kasi sa mga plano sa buhay, parang ganon. Madami kasing ina-anticipate ko, ako as risk taker. Pagdating doon, pag nagkakaroon ako ng mga plano na ginagawa ko, kumbaga, anong tawag dito, nilalakasan ko lang yung loob ko. Kasi madami talaga kumbaga may mga open-minded, parang ganun siya kasi madaming mga kumbaga negative or may mga may mga manghihila sa iyo. Maraming pwedeng mangyari. Mangyari yung mga ganun. So positive lang talaga pagdating sa So ayan,
pagdating sa experiences in life, Yes, kailangan positive po, kahit gaano positive kahirap, talaga, yes, ganun kahit talaga. gaano kahirap ang situation, parang it's like a storm na dadaan siya, Mm. mapagdadaanan mo siya. The purpose is for you to become stronger, a stronger version of yourself. Yes, parang So, ganun po. Positive yung outlook niyo na parang ganun po, sir. Tama, tama. Ganun talaga. Positive lang talaga sa lahat ng mga struggles, lahat ng mga Tapos kung may mga plano sa buhay, halimbawa, may mga vision kayo, i-go mo na talaga. Work on it, parang ganun yes, po, sir. kasi kung kumbaga puro plano ka lang, wala ka namang ginagawa, hindi mangyayari yan sa Sure, buhay. nakaka-inspire po kayo at that age. Sabi ko nga, mas matanda po ako sa inyo, but your vision is parang nasa 40, 50 years old na. Kasi nga, di ba, at 32 years old. Nag-mature siguro nag-mature sa situation kasi mahirap din kasi kailangan talaga kumbaga pakatawanan mo kung ano ang kasi Yes syempre po. madami ding nakarely na mga empleyado. Yes po. Which kailangan mo talagang ilaban para syempre masustain mo rin yung pangangailangan nila. Oo, ganun talaga yung mindset na lang talaga. Kumbaga nandito ka na, kailangan mo nang ituloy-tuloy. Ang galing niyo po, and nakaka-inspire po kayo dun sa mga younger generations to plan ahead sa future at hindi lang parang happy-go-lucky. And sa story niyo po, sa age niyo, I heard na meron po kayong other businesses. At that age, possible talaga na pwedeng ma-reach at that point, Yes na po. pagsisikapan at kailangan risk taker talaga. Yes, isa din po yan. Factor din po na maging risk taker ka. At least man lang, di ba? Kung na-try mo and mag-failed naman, at least na-try, at least you try, yes, di ba? Parang ganun. Kung mag-success naman, di ba? Bonus na yan. Di ba? Sasamahan talaga ng dasal. Yes, gabay. Para magabayan ng ating Panginoon. Yun naman talaga yung the best . Tama po, sir. Tama po kayo doon. Kasi you pray, it also gives you hope na i-answer sa mga prayer. Spiritual strength. Oo. Kasi very stressed talaga lalo na pag construction side. Sobrang stress. Kasi kailangan mo, ngayon pa lang, mag-iisip ka na kung anong gagawin bukas, parang ganun. Tas ang budget, parang akala mo okay na to, tas yes, magdo-double talaga kung anong i-set mong budget, magdo-double talaga yan kasi every time na mag-extend yung construction period, mag-extend yung need ng construction funds. Ganun talaga. Kaya kumakain ng araw at ng budget. Doon sa side na yun, kailangan ready ka talaga. Yes. Prepared ka talaga. Sa mga scenarios ba, may plan B ka, may mga ka. Yes. So, sir, salamat kaayo, sir. Thank you so much. Thank you so much for being here on Shy Talks, and congratulations once again. Thank you. Yeah, praying mag-succeed ka sa imong mga sir, mga dreams in life. Thank you so much, sir. Thank you so much, guys. Tingnan niyo na lang po yung link sa comment section and visit them and inquire sa mga packages po nila. And also maganda dito ng lahat ng klase ng events, wedding debuts, birthdays, lahat ng mga occasions, maganda dito, exclusive and so nice talaga. So that's it. Thank you so much for watching. God bless everyone.